is up next. We have Malikbayan ni Hapon ini. Kami na yung kaapo mo. At masunod pagsayaw hintulan sa Mr. Tommy Aklo. Anya naman yung kakapalis ang isasayawin naman. Kasigit balik-balik. Walay ba konderehi. Irma Millares. Mr. Tommy Aklo and Miss Irma Millares to dance di Corazza. Let's give them a round of applause. Three is the magic number. So, may napausa. Mag-aano ang bis kinakuman mo ng pangat na tanan ng pagsabayan. Sige, the next pair. We have Dr. Joy Lee Habso Picanda. And her dancing partner is no other than Engineer Michael Ador. Engineer Michael Ador and Dr. Joy Lee, it's your turn to dance di Corazza. Palakpakan natin, anaton nyo na na magpapadis ng Corazza. Engineer Michael and Dr. Joy Lee. Alright, looking back, please give us again. Corazza number.
finance personnel, kaya magpapalagay